Yo, okay, so family getaway, say hi, yan, the family from Aussie. And, okay, ito pa, yan, si Mama Lou, yay, yan, Mama Lou. So, we're going to Boracay, yan, si Madam, hi, hi, hi. Yan, with the folks, yan, nandito, boat, yan. Yan, patawid na kami sa isla, Puting Buhangin. Okay, yan. So, mahaba-habang voice over to. Ng tipakulong. Medyo maalon yung ano. Yan, no? Nandito na kami sa Puting Buhangin. Yan, kita nyo naman yan. Medyo maalis yung weather. Okay. Yan, tambay. Good morning, tambay. Ay, good morning pa to. Good morning. Tama. Good morning to. Ay, hindi. Oh, good morning, tama. Good morning na to. Good morning. Nandito kami sa Hainan. Yan. Yes, may medyo nakis. I think cereals. Yan. Hi daw. Hi. Medyo konti pang tao kasi early kami nagising. Yan. So, mas maganda early para maunahan natin sila sa mga masasarap na pagkain dito sa Henan. Yan. Baka naman Henan na. Baka naman. Tingnan natin yung mga julamis na julamis. Ito, yan, champo, puting kanin, yan, yan, rice, fried rice yun, fried rice ba yun, fried rice, basta ganon bala, tingnan dyan. Okay, yan, may mga dessert din sila, mga kicks, egg station, kana ba, egg station, yun. Okay. So, maganda ang ano dito yung accommodation, no? Bacon, walang sawang bacon, sausage, chorizo, tocino. Tocino ba to? Hindi. Panit, tinapay. Yan. Kasi early pa kami dito, mga boss. Early. Say hi, Madam. Yan, si Madam Damin. Yan, ito naman yung yung tambay. Naki na lang. Feeling rich ba? Tingnan mo tsura nyo, feeling rich. And then, bread time. Yan, bread. Yan, yung pamangkin natin from Aussie. Yan. Pinapass forward na kasi baka abutan tayo dito ng madaling araw. Yan. Kasi yung results mamaya, mga boss, early kami dito, early. Yan. So, bread agad. Hindi naman si Dinakis. Yan, bread agad yan, bread. Para feel yung Boracay, mga bossing. No? Para, kasi, yung memories talaga. No? Hindi mo mababayaran ng pera yan. Sus, Ginoo. Yan, yeah. Kung di naman ako dito nagbayad. Basta SARS, walang pera yan lagi. Eto na naman tayo, yan. Okay? So, ayan. Ito lang, sightseeing lang ng mga Puting Buhangin. Yan, Kasi early pa tayo, early. Yan. Yan, nag-boating na yung mga Junakis at saka si Erwin. Yan. Yung, yung asawa ng ating sister-in-law from Aussie. Yan. So, must try talaga to. Pag nag-Boracay ka siguro, dapat sa picture meron ka nitong transparent na boat na to. Ewan ko ba talaga bakit ang trending yan. At saka ito ganda pa rin kasi yung weather. Yan, maganda yung weather. Ayan. So, ayan. Then ito na naman yung loko-loko, tambay-tamba. Yan. Pumunta kami dito sa sa Polka Beach. Yan, grabe yung Polka Beach. Hindi kami pesakay kasi daw mataas, tapos grabe yung lulubat, And then dito na kami again, gabi na. Tapos ng Polka Beach. So dito na kami kumain sa itong restaurant na to. Palimutan ko. Basta masarap. Highly recommended daw to. Yan, highly recommended. Yan, pasok tayo dito. Ay, kay Percy, yan. Wow, Percy, baka naman. Yan. Alright. Yung audio natin dito sa mic ko, ewan ko kung bakit ganito. Kasi, pipitsogin na yung microphone natin dito sa PC natin. At least meron pa. Pagtsagaan natin muna. Yan. And then, ito naman yung tambay. Parang loko-loko. Yan, Yan.
Sightseeing lang yan yung galaw-galaw niya, sightseeing. Yan. Para kunwari daw, mayroong pera. Yan. Pero sunod sa utos lang yan palagi. Yan. Yan, oh, parang nakawala sa ano, parang nakawala sa hawla. Yan, oh. Yan. Hello Sailor daw, hello Sailor. Yan. At saka ito, meron tayong, yan. Yan, may nagsushow-show dyan. Yan sa Club Parao. Yan, punta kami ng Club Parao sa Station 1. So, dati yung Club Parao hindi ganyan. Medyo malawak, pero iniba na talaga. So, ayan, basta ganyan. Ito na sila, yung mga natin. Yan, sila, ano. Ay, kanila picture. Sasko. Joke. At pumunta kami sa Nigi. Yan. Ang ganda ng live band dito sa Nigi sa Station 2. Yung malapit na sa Station 3. Yan, Nigi Beach Sports Bar. Yan, oh. Ito si Longger, oh. Grabe ito mag-gitara, men. Sweet child yan, sweet child, men. Grabe, men, oh. Ang lakas ng mga cow-feather. Kung alala nyo, cow-feather. Yun. Kung ikaw ay batang 80s, 90s, cow-feather, alam mo yan. Wala pang cream silk, meron ng cow-feather. Hair conditioner. Ayan, oh. Grabe si Longger, oh. Yan. Yan, basic na basic yan. At ito pa, tingnan mo yung mga exhibition ni Longger to. Galing galing Czech Republic yata yan eh. Yan yung kabanda nila dati, yung yan yung Longger na yan. Kaya lang pumunta na sa ibang bansa. Bumisita lang. Tingnan naman mga galawan yan. Napaka-basic, guys. Napaka-basic. Ako, isang araw ko lang tinuruan, ay nakuha agad. Naku, masunuring bata to. Tingnan mong galawan yan, no? Akong tumuro dyan. O, may papatalikod pa yan. Tingnan nyo yan. Yan. O, yan, o. Ayan. Tingnan yung mga galawan na yan, mamen. Ito, si Balbas pa. Sayo lang yan. Sweet child yan, dul. Sweet child yan, mamen. Sweet child. Tandaan mo, sweet child. Ng iting. Grabe yan talaga to. Todo na. Tinodo na. Yan, oh. Galing. Yan. And, kaya umagahan. Yan, break tayo ko sa puting. Day 3. Sabi day 3 daw. Day 3 ang loko na to. Yan. So, letter H, no? Horakay naman yung sinuot na sombrero ng loko-loko na to. Yan. Pero pupunta kami dito. Kami magtawag dito. Land trip daw kami, magla-land trip. Hindi na kami daw magbo-boating, magla-land trip. So pumunta kami dito sa sa kite. Yan, ang grabe. Malakas ang hangin. Katulad ng kasing lakas ng hangin ni Sarge. Then pumunta kami Pacquiao. Yan, pumunta kami Pacquiao sa Diniwid Beach yata to, Diniwid Beach. At hindi ko alam dito, may lagusan pala to mga tiyong. Wait lang ha. Kasi, yung Diniwi Beach, ito yung giniba. Ito kay Pacquiao. Tamang ikot-ikot lang. So, ang tabayanan nyo, pupunta tayo dyan sa isang butas, no? Yung may lagusan doon sa papunta sa aming inistiyan na resort. Yan, sina Madam, si Mama, yan, nandyan sila. So, maganda pa rin ang Boracay, ha? Yan, so lakad-lakad na tayo dito, bossing. Mga bossing, lakad-lakad tayo dito. Sightseeing tayo dito. Baka may makita tayo dito mga perlas ba. Yan, baka may mga vintage dito na sombrero. Baka lang, no? Yan, okay, pasok. Yan, lakad-lakad, medyo malayo pa. Medyo na konti. Oy, may buko. Yung anak na din yung buko dito, 250. Ouch! Kasi daw kukuha pa siya sa isang isla. Anak ng titing isla na nga, may mga niyog na nga sa isla, 250 pa. Anak ng tipaklong Boracay talaga. Ay, nako. Okay. Ito na si Coco. Balakad-lakad. Pero masakit yung paa na yan. Masakit na yung loko na yan. O, yan o. Turo pa siya. Turo pa ba? Yan. So, sa inabi ko, naguna na yung si Erwin, yung aking brother-in-law. So, yan. So, pupuntahan ko siya doon sa sa Lagusan. Yan. Yan. Ito tinuturo yung mga buwang-buwangin na yun. Yan, pa dila-dila pang loko. Yan. So, sige. Pasok, lakad ng konti. Medyo mataas.
So ganda pa rin talaga dito ng ano ng puting buhangin, no? As in maganda. So eto, lakad-lakad lang yung loko. Lakad-lakad lang yung loko. Yan, oh, Boracay 17. Ayan. January 29. Yan, January 29, 17. Loko. January 29, 2023. Yan. So lakad-lakad, lakad-lakad. Yan. Meron tong ano, may asong gala. Yan. Pero native lang yan. Yan yung mga ano yan, mga chikas. Yan. Sige, pasok. Sana. Anito na yung ano, yung si brother-in-law. Yan. Sige, pasukin natin. Kausapin natin si brother-in-law. Sabi ko doon, Paul, meron doon lagusan daw doon. Talaga? Oo, doon kasi doon. Doon pumasok doon, yung kitang may lagusan doon, yung may grotto. Opo. Hindi ko maniwala sa iyan. Tingnan natin na, tingnan. Puntahan mo nga doon. Puntahan mo. Loko-loko ka talaga, Paul. Ayan, sinamahan tayo ni brother-in-law. Doon ka. Tingnan mo, bubuso, no? Wait lang, wait lang. Tingnan natin. Tingnan. Yan, ito, may grotto nga. Uy, huwag ka mag-dilat-dilat dyan. Peace ka, mag-peace ka dyan. Yawat, si Paul, Yan, okay. So, hintay na natin ito kasi meron pa picture ito, meron kasamang aso Yan kasamang aso. May lagusan. Yan. Wait lang. Antayin natin yan. Antayin natin. Ito si Mami, Baka malaglag. Okay, andyan. Okay, ito na yung lagusan. Tumagos na tayo mga chong. Tumagos. Pinyo masakit yung pa ako. Ouch. Ouch. Masakit sa pa. Wala kisa ko chinilas. Luko. Yan, sasabi sa inyo, lagusan. Yan, doon yung sana yun. Ang bilis ng nito ni kamay ni Sarge, Yan. Kita ko yan. Doon yung resort namin doon. So pwede pa ito lakadin, Yan. Doon lang pala malapit, loko. So balik tayo mga chong. Balik tayo. Yan. Balik tayo mga chong. Yan. Ayan pa rin. Lang naman. Tubong kali. Lakad-lakad lang. Yan. Boracay, January 29, 2023. Yan. So, yan. Maganda pa rin. Ang happenings dito. Kaya lang medyo, medyo hindi siya masyadong mainit. Kasi cloudy weather. But, fortunately, may nakita ko itong artista, min. Yan yung nakasombrero, min. Yan. Sino yan? Si Antonio Aquitana, min. Yan. Antonio Aquitana. Yan, kumakanta na yan si Antonio Aquitana, Kumakanta na yan, min. Andito na tayo. Ulit na. Yan. So, meron ng ganito tuwing umaga kasi dito, meron naglalaro. Ano tawag yung laro na yun? Parang, yan, Yan. Diba ko, nung laro na yan? Basta every morning, yan. Katapat na namin. Then, balik na kami sa Bacolod. Yan, kasama ng mga Junakis. Pupunta kami ng Kampwestuhan. So, bago pumunta ng Manila, yung brother-in-law ko and sister-in-law ko, dapat, nag-start pa si Junakis, makakapunta yung mga Junakis, mga chikiting sa Kampwestuhan. Yan, ang gulo-gulo namin sa sasakyan, men. Ang gulo-gulo. Ito na yung dinosaur. Yan, Grabe, lakad-lakad. Tignan mo yung siya, Grabe yung takbo yun, Kasi, gustong-gusto niya makita yung dinosaur. Ayan. T-Wex. Lakad-lakad tayo dito, lakad-lakad. Yan. So, sabi ko sa kanila, huwag na kayo dyan. And then, ito na. Ayun na nga. Yan. Naginutom, pumunta kami dito sa Bilbao, Cansi. Yan. Ito sa amin ng taste, Ito kasi yung sa aking taste lang, Sa aking taste. Masarap kasi dito. And then, ito na, umuwi kami. Wala akong chinilas. Pinito, salamat pa kay Mimi Canonsis dito, Inapture niya ako kasi nawala ang chinilas ko dito sa Kampwestuhan. Anak ng titing, maraming mga nandito, mga loko. Ewan ko, nag-trip mga kabataan siguro. Yan, umuwi ako dito, mga wala akong chinilas, men. Napakasakit sa paa mag-drive. Nako.
Ayan o. Kinaka-capture tayo dito ni, ano, ni Madam Nunsis. Yan, i-follow niyo si Madam Nunsis sa TikTok. Yan, wala chinilas, men. Yan.